Gagawin ko ngayon ay seafood chowder. Kakailangan lang natin ng shrimps, potato, hiwain lang natin siya at iset aside. Then, crab imitation lang po ang gamit ko. Wala akong real crab. Nakikrave lang talaga ako ngayon sa seafood chowder. Kaya kung ano yung meron ako dito, yun yung gagawin ko. Mas maganda po kung meron kayong fresh yung gawin ninyo. So, pinagsama ko lang sa isang bowl yung crab imitation at ating potato. At canned salmon po ang gagamitin ko na fish. So, prepare na natin yung sibuyas. Hiwain na natin siya. I-dice lang natin. And then, iset aside natin siya after. Handa ko na rin yung scallions. Yan, set aside after natin i-prepare. And then, kailangan lang natin ng 2 pieces of bacon. Hindi natin kailangan ng marami. Ipang gagarnish lang natin to after maluto ng ating chowder. Hiwain lang natin siya ng maliliit. Yan, at ilalagay na natin siya sa pot. So, ang gamit ko po ay skim milk. Yung iba po ang ginagamit heavy cream. Pero ako skim milk po yung gagamitin ko. Iprito na natin yung bacon. Palutungin lang natin ito. Tapos yung oil niya, yan na rin yung ipanggigisa natin. Kung nararamihan ka sa oil, pwede nyo bawasan. Set aside na natin yung ating bacon kasi luto na siya. At igisa na natin yung sibuyas. Tapos sunod na natin yung ating potato and crab imitation. Tapos lalagay ko na rin yung salmon. So, medyo durugin lang natin siya para madiliit lang. Then, ang aking pampalapot dun sa milk ay 1 tablespoon of whole wheat flour. Yan, kapag hindi heavy cream ang gamit natin, ito lang yung paraan para lumapot yung ating soup. Tapos lagay ko na yung aking skim milk. Yan, kung meron kayong stock, pwede kayong maglagay ng stock. Pero ako lalagay ko lang ay water. Kasi malasa na rin naman yung ating salmon. At yung salt and pepper lang is enough na. Yan, para maging tasty na rin yung ating soup. Yan. Ingat lang po tayo sa paglagay ng salt kasi yung ating salmon ay may salt na yon. So, para hindi naman po masyadong umalat yung ating soup, control lang natin yung ating salt. Yan, lagay ko na po ang scallion at pakuluin lang natin ito. Super easy lang po ang pag-prepare ng seafood chowder. Tapos mag-a-add po ako ng Chinese celery or yung tinatawag natin na kinchay. Yan. At luto na po ang ating seafood chowder. Ayan. Tingnan nyo naman, creamy na rin siya.
So at madali lang siyang maluto. Yan, makikita natin yung hipon. Yan, hindi na ako makapaghintay. So kung bago lang po kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Please thumb up and like and share na rin po para po sa mga susunod ko pang mga videos. At ilagay na po natin siya sa isang serving bowl. And then, top lang natin siya ng scallion at bacon. At yan na. Ready to eat na ang ating seafood chowder. Yeah, happy cooking!